Hello mga kalutong bahay! Ngayon magluluto tayo ng Japanese tonkatsu with teriyaki sauce. Panoorin hanggang dulo para malaman ninyo kung paano ko ginawa. Meron akong 2 piraso ng pork chop na nalinis at na-pound ko na nagamit ang kutsilyo. Hinaluan ko lang ito ng 2 tablespoon ng cornstarch, 1 teaspoon ng baking soda, 2 tablespoon ng crispy fry spicy breading mix at 1 itlog. Hinalo ko lang na maigi ang mga wet ingredients sa karne, pagkatapos naglagay ako ng 2 cups ng breadcrumbs at i-coat ito. Sa isang pan, nagpainit ako ng 800 ml ng mantika na gagamitin natin pang prito sa ating tonkatsu. Gumamit ako ng kahoy na sandok para malaman natin kung ready na magprito. Kapag nagbubble up na yung kahoy na sandok, ibig sabihin pwede na magprito. Iprito natin ang tonkatsu ng mga 5 to 7 minutes. Nag-deep fry din pala ako ng talong at kamote para sa side dish. Para sa plating, nag-chop ako ng repolyo na masarap ka-partner ng tonkatsu. Hindi ko ito nilagyan ng kung anumang seasoning. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. Masarap ito mga kalutong bahay. Try nyo din!